Alright, isang magandang umaga po sa ating lahat at sa mga dumarayo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, a-update natin yung kanilang mga latagan at presyohan ng mga panibagong latag na ating may update, no? So, yung mga presyohan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, kaya po natin to laging ina-update, gawa ng pabago-bago po yung presyohan. Hindi po naging stable yung mga presyo ng kanilang mga binebenta at talagang nagbabago yung mga latagan dito. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. Dito sa lugar kung saan ay bentahan ng mga isda, no? So, sa pagbili ng inyong mga gustong mabili, syempre kailangan natin na sinusuri at suriin po ng mabuti. Hindi porket mura ay okay na at okay nyo nang bibilihin, no? So, update natin yung mga latagan dito ni Boss Maeng ng mga bangus dagupan. So, kung ano yung update natin sa ating YouTube, no? So, ito yung mga bagong latag. So, dito, presyuhan ng mga mangga natin ay 120. 60 pesos po yung kalahating kilo ng mga mangga. So, presyohan ng mga bangus ni Boss Maeng o Akaboy bangus, 120, 140, 110. Meron din po 150. So, malalaki yung 150, no? Sinaparo na ako. Sa ibaba, 130 po yung kada piraso. So, parot agad, 4 na piraso. So, pwede kayong pumili ng mga bangus ni Boss Maeng, no? Mga bangus dagupan na kanyang binebenta sa ating mga mamimili. Ayun, no? Pinipitik pa talaga ni Boss Maeng. So, lipat na tayo ng mga pwesto dahil si Boss Maeng ay busy. Busy sa mga paninda niya. So, hindi tayo talaga makasingit. So, ito yung mga presyuhan. Jeff, magkano ngayon yung ano mo, yellowfin? 240 yellowfin na. Ayan, 240 yellowfin tuna. Gulyasan? 150 lang. 150. Sa Pales. 150 po yung mga kilo. Jeff, salamat. Thank you. Mas Roland. Magandang umaga. Good morning. Hello. Good morning po. Uy, nagbago. Yung aray ko. Nagbago ng paninda. Ito po yung mga tumpukan po ng mga galunggong natin dito. May 50 at 100 pesos. Ayan. So, sold out naman ngayon si Boy Tilapia. Shout out. Ubus. Mukhang maaga. Maagang uuwi si Boy Tilapia ngayon, no? Dahil ubos na ang kanyang paninda. So, Customer ko, salamat. ayun, shout out sa mga customer niya. Salamat at naubos yung kanyang paninda. So, di tayo kay Boy Putik. Boy Putik, shout out sa'yo. Bakit galunggong? Ganun ko nakuha namin. Walang bangos? Mahal. Tumaas na ngayon ang mga... Na kami, ni Boy Asi. So, ibig sabihin, galunggong muna. Mga pangmasang presyo. Pang Shanghai, meron kami dito. Ayun, pang Shanghai, no? Mapapol na kayo. Gimnado pa. Mura kasi galunggong, kaya ano, ang bangos naman ang tumaas. Oh, shout out. Ubus pa rin ako. Ay! Ubos na, no? So, ayan ang mga... Magkano per kilo? Manili lang, Boss Lando. Magkano? Manili. Ayun po yung mga presyo ng mga galunggong dito, no? Salamat! Talaga nga naman, no? So, wala tayong nakita ng mga latag niya mga bangus. At galunggong naman ang itininda ni Boy Putik. So, dito kay Moy Moy, ang kilo ng kanyang mga tahong na matataba, kasing taba niya ay 100 ang kilo. Baklad to? Baklan. Taba, no? Ayan, no? Ayun, sa natin para makita nyo.
sarado yung laman. Ayan oh. Napakataba. Shoutout mo yung may palaboy. Nagpapataba. Yung ano mo, yung customer mo kanina. Nakalimutan ko yung pangalan eh. Nagpapandakan. Nakalimutan ko yung pangalan eh. Ay, okay. Shoutout kay Bossing, nagpapandakan. Nakalimutan ko yung pangalan. Shout out sa'yo. Good morning. Boy, salamat Moy. At dito 120 po yung mga per kilo. Paninda. Yan po yung mga purot galunggong. 120 per kilo. Sarili ng pwesto. Shout out po. Good morning. Lumipat ng ibang area, no? Sila nanay. Yan po yung 120 per kilo ng mga burot galunggong. Ito, ang daming manok, oh. Manok na calf sa halagang 85 pesos leg. Ayan, oh. Leg po ng calf ay 85 pesos per balot. Backbone per balot din po 100 pesos. At backpack ay 130 kada balot. Dito po yan sa bayan ng Malabon Fish Market, no? Manok ni Dayan. Ano, kumusta ka na, Dayan? Ayan, shout out sa'yo Dayan. Good morning sa'yo dyan sa probinsya. Ayan, Ate Rogie, salamat po. Broccoli 160 ang per kilo. Star apple o kaimito natin, yan po yung mga presyo. Ayan, oh. Magagandang presyohan. At dito rin po 120 yung mga kilo ng mangga. 70 pesos sa mga kaimito. At lettuce po natin ay 30 pesos tumpok. Shout out sa'yo, Mais. Good morning sa'yo. Good morning. Hatawin mo ng hatawin na makarami tayo. Hindi po to si King Corn, ha? Si Kengkoy ito. Si Kengkoy po ito. Shout out sa'yo, Kengkoy. Good morning. Ayun, shout out. Hindi siya si King Corn, siya po si Kengkoy. Salamat. Pagana. Ang pagana mga mais, pang-agahan. Oo, huwag kayo basta na magsuporta. Ayun, salamat. Thank you for support. Para makikita natin ang laging update natin mga isa Ayun, dito. sa mga Malabon Fish Market, no? Salamat. Thank you, thank you. Ano wala? Shoutout sa'yo. Wala, sold out. Ayun, sold out yung panindan ni Tito. Kape nga, G. Kape. Kadalawa. Oo. Parehas eh, di ba? Tama yun. So, salamat Tito. Thank you, thank you. JC, magkano ngayon yung mga... Sigurado yan, Mi. Halika. Ito na lang to. Magkano pasit mo? Halika. 300 na lang, Yung boss. 300 pesos yung mga Ano, yan na kilo, lang no? i-pusit natin. Wala pa akong ngipon nakikita. Hindi, meron kami, boss. Meron sa pwestuhan. So, ito po yun. 40 po, pero matumal pa rin. Oo. Yan po yung latag no, ng mga pusit. 300 ang per kilo. Mabili pa nga hapon eh. Yan, 300 na lang yan. 120 per kilo sa mga latag po ng kohol. At matatabang mga talaba. Ang mga latag po dito, no? 300 pesos per kilo ng mga alimango. Ganda ng mga alimatag natin, no? Pumili na siya. Magkano ang kilo ngayon nito? 340. 340. So ganitong kalalaki po yung 340 ng mga ipon natin sa Malabon, no? Lalay nga lang yan, nalalay siya. Yan po, tumpukan 100 pesos mga galunggong. Shout out sa iyo, idol. Kadodot sa'yo, from Samar. Kadodot Club, shout out. At Balogan Samar, shout out sa'yo. Good morning. Kadodot Samar, Bigulok.
Ito, magkano to? Tumpok mo dito. 50 pesos 50 pesos. Ganda, oh. 50 pesos, no? Na mga galunggong. Alright, so yun po yung mga update natin sa kanilang latag na ating dinaanan sa Malabon Fish Market. Lapad. Ganda ng hipon, no? Masarap pang kokoy. Buhay pa, oh. Fresh na fresh. So ito yung mga latag ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, good morning. Ayan, oh, 140, 180, 150. Yan po yung kada piraso. Sa per kilo po? 220 yung per kilo, no? Magkano tilapia, Ricky? 130 na lang. Bandaing, Kuya Ricky. Kanina lang yan, mamatay. Bandahing 160. 160 po yung per kilo dito, no? Sa mga naghahanap din po ng mga pangus na bandaing. Kay Kuya Ricky ay meron din po kayo mabibili. Ayan. Kuya Ricky, salamat! Wala ibang latag na ano, no? Ano lang po, Seth? Posit na. So naubos yung ibang latagan at posit na lang po yung natira ng mga posit kalawang. So tumpukan po ng mga isdang tiyabeta, yan po yung 100 pesos tumpok. Happy birthday, Dylan! So happy birthday po. Birthday niya ngayon eh. Happy birthday. Ito talaga. TJ talaga, oh. Napo na ka na siya, happy birthday. Yan po yung 100 pesos, no, ng mga tumpok ng mga isdang tiyabeta. Pakita mo si Garigi. Garigi, happy Father's Day! Father's Day ba? Oo. Saan? TJ talaga. Parang birthday, Dylan. Thank you. So talong po natin ay 60 pesos po yung kilo. So murang-mura na po yung mga bentahan po ng talong dito sa Malabon Fish Market, no? 60 pesos ang kilo. So sa mga mahilig magtorta at magprito, ayun, sulit na sulit po yung 60 pesos ninyo sa per kilo. So mga tilapiyang Batangas. Tapos hasa natin 200 pesos yung kilo. So ito na yung pagbaybay natin sa mga latagan ng mga tilapia sa Malabon Fish Market. Galunggong ko, 50 lang oh. Ayan, oh, mga galunggong pa, no? 30 lang. 50 pesos yung mga tumpok at napakamura. Pampaksiw ka na, may pampaksiw. Oo, may pampaksiw ka na, may pang Shanghai ka pa. Kompleto. Lahat na, nandiyan na. 50 pesos, oh. Nadating ng isla. Oo, para marami maibenta sa mga mamimili. Ayun, mga banak, ang ganda, oh. Mukhang kararating lang, mukhang sa ano, no? Oo, kakarating lang yan. Mga bagong uli yan. Mga bagong huli. Yan ang mga napakyaw na mga isla na latag po rito sa Malabon Fish Market. Nakita ko. Banak, masarap. Magkano tanak? Sanak. Ay, banak pala. 150 na lang. 150. Isa. Sa piraso. Kala ko sino. Sa kilo, syempre. Ano paninda? Ha? Wala kang tinda ron? Wala, boss. Shoutout na lang sa kamag-anak ko dyan sa Canada, sabihin mo. So shoutout sa mga kamag-anak niya sa Canada. Good morning po sa inyo. So mura-mura po yung banak na 150 per kilo. Salamat. Oo. Yan po, 50 pesos. O, murang-mura, makakapag-okay ka na, oh. O kaya gisa mo sa mantika. Sigurado na, ulam. Yan po yung mga maliliit na mga hipon. 90 pesos sa mga kilo ng tilapia Batangas. 110, 100, 110. Yan po yung mga kada kilo, no? So sa mga presyo ng mga tilapia Batangas na inyo pong mabibili. Alright.
good morning. Good morning, ganda ng pusit natin. Ganda ng pusit lumot natin dito, 370 oh. Good qualities. 370 per kilo ng mga pusit lumot. Walang ano yun, walang bao. Boss, thank you ah. Tilapia. Yan, tilapia. Tilapia ang buhay. Buhay po ninyo mabibili. 130. Yan po yung per kilo, no? Sa umaga lang po talaga kayo makakabili ng mga tilapyang buhay dito. Kung yan po ang inyong mga hanap. Dito lang ako na nararating. At ito po yung kilo, 100 pesos kilo ng mga galunggong natin. Tamban ay 70 pesos kilo. So, tumpukan po ng mga galunggong dito ay 50 pesos. So, sa mga hindi masiselan, no? Yan ay pampirito na masarap. Fresh po yan. Alright, so 150 pesos mga chabeta. So yan po yung mga presyuhan, no? So chabeta natin ay 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan. So shout out sa'yo, Tio. Good morning. Morning, Boss Lando. Nakita mo ako ngayon linggo. Ayun, shout out sa'yo. Buti naman. Walang nagkaya eh. Eh wala ba? Kaya pala always present ka ngayon. Ilang araw na. Baka mamaya may magkayaan. Ayun. Yung pala abangan natin. So dito ang kada piraso ng bangus ay 120. Sa pwestuhan ni Avatar. Walang yan, walang mura, 120 na. Ayun po, presyuhan. Kaya asa. Sa kanya, Boss Lando. Sa ko dyan. So shout out sa iyo. Better. Ayun po sa iba na ipagkakulang, balikan rito, nadagdagan natin yan. Nang. Oo, niluto ko kahapon. Pero okay naman. So ayan no, mga tumpukan po nila dito 100 pesos yung mga galunggong nila no. 50 pesos tumpukan ng mga hipon at 240 yung per kilo. So yung mga latagan po dito ng mga cream dory, ang isang peraso po ay 200 pesos at galunggong po dito ay 50 pesos po ang mga presyuhan ng mga tumpukan. Alright guys, so 300 pesos 150 ka lang. per kilo, 150 kalahating kilo at 50 pesos. So yan po yung mga tumpukan no? Ng mga hipon na maliliit. Yan po ang presyo ay 50 pesos. Ayan man po ay 100 pesos. So dagsa ang galunggong natin sa Malabon. So ang dami no ng mga galunggong na bentahan po dito. Bali sa galunggong 50 pesos, 100 pesos mga tumpukan po. Grabe no mga tumpukan dito, napakarami po ninyong mabibili. Tumpukan din po dito. So shout out sa iyo Boss Jeff Baliw, shout out sa iyo. So ito po yung mga isdang pagi. Magkano pagi Boss Ed? 100 piso po yung tumpok na mga pagi natin, no? Yan yung mga isdang pagi. Tapos tumpukan ng mga tilapia 100 pesos. Tilapyang gala ni Boss Jeff Baliw. Stay tayo dyan. Hindi pa tayo sa kabila. Salamat. Oh, 100. Tumpukan 100 pesos. Kaya 100 pesos ng mga tumpukan, no? So dagsa mga galunggong natin sa Malabon Fish Market.
So tawid tayo dito sa mga bentahan naman ng mga tilapia, no? Yan ay 100 pesos. Init na kayo, ah. So yan po yung mga tumpukan ng 100 pesos sa Malabon Fish Market. So ito rin po. Shout out. So ito naman po yung mga tumpukan ng mga galunggong, 100 pesos tumpok. Grabe mga tumpukan, ha. Shout out sa'yo. Ayaw eh. Thank you. Alright, so yun po yung mga update natin dito sa Malabon Fish Market. At nakita natin yung mga latagan ng tumpukan, talagang sulit presyo, dagsa ang mga galunggong. Tinutumpok na lamang po sa 50 pesos at 100 pesos sa latagan. So yun po yung mga ina-update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So sumasalubong tayo sa ating mga motorista. Alright. Lumalaban ng parehas. Hey, boss. Kahit walang payong. Oh, good morning. Good morning. Wala si Agustin. Wala doon, nagasikaso. Nagasikasa na. So mamaya na ako pupunta doon sa hapon na 120 lang, good gando. ang presyo. So yan po yung 120 yung presyo ng mga tilapyang Batangas. Ang laki. Laking tilapia, no? Pang inihaw. So maya pag hindi na ubos, dalinan ko kaya kaya Agustin. Marami na doon. Marami na ba? Ang cooler. Ang kulit, dami nun. Ano kaya mga iba't ibang klaseng luto ron? Marami. May iyaw, may Grito, dito, may fish. may tinabawan. Pinabawan. Puro tilapia, okay yun. Pre, thank you. Salamat. Dito tayo sa mga alimasag ni ate. No? Ate, good morning. Ay, nabusog ako kahapon. Pakasarap. Bakit lumiit naman? So, alimasag natin. No? Diyan sa malaki export. Lalo ako matataba. At ine-export talaga, no, ihimayin. Magkano kilo, te? 150 sandaan. 150 sandaan po yung mga presyon po dito ng alimasag. Tapos nandun yung export niya, may lamang ako makakuha ng malalaki. Ah, Ay kahapon wala sila kaya solo ko. kaya pala na-comment sa kumpanyera. Ay kagabi kahapon pala daw tumatawag ng tanghali marami daw. Oo. Nakuha mo pala lahat, naharang mo sila. Eh, wala naman silang i-export. Alright, so ate, salamat! So, ito po yung sitwasyon sa Malabon Fish Market. So, marami sa ating mga kababayan ng mga namimili. At naghahanap talaga ng mga murang presyo ng mga isda dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market.